Magandang gabi po sa inyong lahat. Itong ibabahagi ko pong kwento sa inyo ay karanasan po mismo namin ng mga pinsan ko. Nangyari po ito sa probinsya ng nanay ko nang minsang magbakasyon sa amin si Lola sa Maynila at isama ako nang siya ay bumalik sa kanila. Bakasyon noon kung kaya nakasama ako. Gusto ko rin kasing makita at makilala yung mga pinsan ko sa side ni nanay. Tawid dagat ang probinsya nila Lola. At sa unang pagkakataon ay noon pa lang talaga ako nakarating sa ganong klaseng lugar. Bulubundukin at ibang iba talaga sa Maynila. At kahit malayo ang naging biyahe namin, ay nag-enjoy naman talaga ako. Lalong-lalo na yung pagsakay namin sa barko. Pero nung mga panahong iyon ay masasabi kong mahirap ang pamumuhay sa kanila. Mapapansin mo kaagad sa kanilang paraan ng pananamit at maging sa kanilang mga tahanan. Halos lahat ng bahay na nadaanan namin o ni Lola papunta sa kanila ay pawang mga payak lamang. Ang bahay ng pinakapangani nila nanay at yung kanila Lola ay masasabing iyon ang marahil ang magandang bahay doon sa kanilang lugar, dahil yari sa malalapad at makakapal na tabla, dahil ang karamihan ay yari lang sa pawid at kawayan, maliban syempre sa mga bahay na nadaanan namin sa tabi ng kalsada na sementado. Pero mangilan-ngilan lamang ang mga iyon. Nang bumaba kami ni Lola mula sa sinakyan naming jeep, ay may mga nakita akong tao na nag-aabang doon sa may gilid ng kalsada. Sila pala yung mga sundo namin. Nakita ko't nakilala sa unang pagkakataon yung lolo ko at yung dalawa kong pinsan. Sila na lang daw ang inutusan ng kanilang mga magulang dahil abala ang mga ito sa kanilang bukid. Madali kong nakasundo ang mga pinsan ko, bagaman pareho silang mas matanda sa akin. Mas matanda sila sa akin ng 2 taon. Mabait silang pareho. Hindi nga nila kami pinagdala ng kahit ano ni Lola. Ang ibang dala namin ay isinakay ni Lolo sa kanyang kalabaw, habang yung iba naman ay binuhat ang 2 kong pinsan. Pero napansin ko yung mga suot nilang damit at tsinelas. May mga punit ang damit nila at puno ng mantsa. Puno iyon ng mga natuyong dagta. Butas na rin yung kanilang mga tsinelas sa may bandang sakong. Kung kaya nakaramdam talaga ako ng awa sa kanila. Hindi ko akalaing ganun pala kahirap ang pera doon sa kanilang probinsya. Magtatanghali na nang dumating kami sa bahay nila Lolo at Lola. Pero may niluto na palang pagkain si Lolo bago pa ito umalis ng kanilang bahay para sunduin kami ni Lola. Kung kaya pagkatapos naming makapagpahingang sandali ay nananghalian na rin kami. Pagkatapos naming kumain, hinalungkat ko yung dala kong bag at binigyan ko ng damit yung 2 kong pinsan. Natuwa naman sila at kanila iyong nagustuhan. Pero nalungkot ako dahil kailangan nilang umuwi kinahaponan, dahil tutulong pa raw sila sa kanilang mga magulang sa kinabukasan.
Pero bago sila umalis, ay nakiusap ako sa kanila na kung maaari ay magpaalam sila sa kanilang mga magulang na dumuon muna sa bahay nila lola para naman may makasama ako at makalaro. Nakiusap din ako kanila lolo at lola. Kung kaya sinabihan nila yung mga pinsan ko na sabihin sa kanilang mga magulang na sila yung may gusto na sila ay dumuon muna. Nung unang gabi ko doon ay medyo nanibago ako dahil maagang naghahapunan at walang ibang mapaglibangan. Radyo lang ang pinaka-libangan nila doon. Natatandaan ko pa ngang ang paborito nilang istasyon ay yung DCRH. At may programa doon na Gabi ng Lagim na lagi nilang inaabangan. Na nang una ko iyong marinig ay natakot talaga ako. Bigla kong na-miss yung panonood ng TV. Pero may isang bagay naman akong ikinatuwa. Ito ay nang tabihan ako nila lolo at lola sa magkabila. At nagsalit-salitan silang magkwento sa akin hanggang sa ako ay makatulog. Kinabukasan, maaga pa, ay naroon na yung dalawa kong pinsan na sina Biboy at Berto. Kung kaya, natuwa naman ako. At pareho silang may dalang tirador. Yun yung unang beses akong nakahawak noon at talaga namang nagustuhan ko yung kagad. Pagkatapos naming mag-agahan, ay nagpaalam sa amin sila lolo at lola. Kung kaya, kaming tatlo lang ang naiwan sa bahay. Habang naglalaro kami ng tirador, bigla kong naalala yung narinig ko sa radyo at yung mga ikinuwento sa akin nila lolo at lola. Kaya hindi ko napigilang magtanong sa mga pinsan ko tungkol doon. At nagulat ako sa kanilang naging reaksyon. Napansin ko na natigilan sila at nagkatinginan. Na para bang kanilang ikinagulat yung ginawa kong pagtatanong. Sa pagpupumilit ko, ay napilitan na rin silang ako ay sagutin. Sinabi nila sa akin na yung mga ikinuwento sa akin nila lola ay totoong nangyari. Kaya tinanong ko silang muli para kumpirmahin kung totoo ba talaga yung mga sinasabing aswang. At walang kagatol-gatol nilang sinabi na totoo ang mga ito. Kwento pa ni Biboy, naranasan na niyang minsang habulin ng aswang kasama ang tatay niya. At may sarili ring karanasan na ikinuwento sa akin si Berto. Dahil doon ay nag-alala ako. Bigla akong natakot dahil sa aking nalaman. Totoo pala ang mga aswang at naglipa na ang mga ito doon sa kanilang probinsya na binubuo ng maraming angkan. Ngunit sa isang banda ay parang gusto ko iyong maranasan. Gusto kong malaman kung ano kaya ang pakiramdam. At para mapatunayan ko na rin talaga na totoo iyon kung makikita at mararanasan ko mismo. Dahil nagtaka din kasi ako kung bakit hindi sila umalis at lumipat ng ibang lugar. Ay yung delikado pala doon. Pero simple ang naging sagot nila sa akin. Nang akin ay yung itanong sa kanila. Sanay na raw sila at hindi nila pwedeng iwan ang kanilang mga lupaing sinasaka ng ganun-ganun na lang. Luba daw mahalaga sa kanilang angkan ang mga lupang minana pa mula sa aming mga ninuno. Kaya bigla akong nagkaroon ng interes kung paano nila nilalabanan ang mga aswang. Kwento nilang dalawa, halos lahat ng mga kamag-anak namin ay may kaalaman pagdating sa mga bagay na yon. Marami umanong paraan silang ginagawa upang labanan ang mga ito. Pero hindi na nila idinitali pa sa akin. Nang mga pasado alauna na ng tanghali, habang tirik na tirik ang araw, ay biglang kumahol yung alagang aso nila lola
Kasalukuyan kami noong nasa balkonay at nagpapahinga. Nakita namin ang 3 katao na papalapit at yung 2 sa kanila ay may pasan-pasang sako. Nang mapatapat na sila sa bahay ay biglang sumigaw yung isa. Pero hindi naman kalakasan, katamtaman lang. Na parang sinasabi niya na sila ay makikiraan lang. Kumbaga, siya ay nagpapaalam sa amin. Pero nakayuko lang ang mga ito at hindi talaga tumitingin. Sumagot naman yung 2 kong pinsan at sinabing, sige lang call. Kahit hindi kasi kamag-anak doon, ay ina-address na uncle at auntie. Ito yung pinakakatumbas para sa mga taga-Maynila na ali at mama. Kapag matanda naman, ay lo at la ang kanilang tawag. Nang bahagya na silang nakalampas sa bahay, ay napansin namin magpipinsan na para bang may bahid ng dugo yung sako na kanilang pasan-pasan. Kung kaya, napaisip kami ng hindi maganda tungkol sa kung ano kaya ang laman ng 2 sako. Biglang napatakbo yung mga pinsan ko at kumuha sila ng itak. Bigla akong kinabahan. Sabi nila, baka aswang yung mga dumaan, na nagkukunwari lamang na makikiraan. Pero baka kami talaga ang kanilang punteriya. Kaya pumasok kami sa loob ng bahay at isinarang mabuti yung mga bintana at pinto. Pero bago namin yung ginawa, habang nasa balkonahe pa kami at nakikita pa namin yung likod nila, ay biglang sumigaw yung isa kong pinsan na si Berto at sinabing sila ay hindi tanggap sa aming pamamahay. Iyon daw ang isa sa mabisang pangontra para sa mga aswang, dahil hindi pala basta-basta makakapasok ang mga ito sa loob ng pamamahay ni Numan, maliban na lang kung sila ay maimbitahan. At nagulat ako nang biglang lumingon yung 3 at kitang-kita ko yung galit sa kanilang mga mukha, na halos magsalubong na ang kanilang mga kilay at nakakunot ang kanilang mga noo. Nakita ko rin yung mga matutulis nilang ngipin. Matapos iyon, ay mabilis na kami pumasok sa loob ng bahay. Tama nga yung hinala ng mga pinsan ko. Aswang nga ang mga ito. At maya-maya lang, ay narinig na namin yung magkakasunod na pagkalabog doon sa may dingding. Kinakalampag na nila ito. Takot na takot ako. Pero panatag naman yung mga pinsan ko. Yun lang daw ang magagawa ng mga aswang, ang takutin kami. Pero hindi naman raw sila makakapasok. Ngunit hindi pa rin mawala yung aking takot. Naramdaman ko na nagpapalipat-lipat sila ng pwesto. Naririnig ko rin yung kanilang mga yabag. Kiniskis naman ng 2 kong pinsan yung kanilang mga itak sa lalagyan nito. At lumika iyon ng nakakangilong tunog. Sabi nila, hindi kaaya-aya ang tunog na iyon para sa mga aswang. Masakit para sa kanilang pandinig ang tunog na iyon. At napatunayan kong tama nga ang kanilang sinabi, dahil narinig kong umatungal ang mga ito na para bang mababangis na hayop. Pero sa halip na umalis, ay tila mas lalo pang nagalit ang mga ito. Nakabaliktaran naman iyon sa inaasahan nila B-Boy. Ang akala kasi nila ay aalis na ang mga ito kapag sinimula na nilang gawin iyon, na hindi matatagalan ng mga ito yung nakakangilong tunog na iyon. Pero hindi basta-basta yung mga aswang na sumugod sa bahay nila Lola. Dahil kanila iyong natiis na para bang wala silang pakialam kahit masaktan sila o mahirapan, dahil sa nililikang tunog na iyon ng mga pinsang ko. Napakiramdam ko
Ang mahalaga lang sa kanila ay magkaroon ng katuparan yung kanilang masamang balak para sa amin. At tila nabaliwala yung sinabi ng mga pinsang ko na hindi basta-basta makakapasok ang mga ito kapag kanilang ipinahayag na hindi sila tanggap sa loob ng pamamahay. Dahil matapos naming marinig yung malakas na pagkalabog sa may bubungan, maya-maya lang ay natuklap na at nagawa ng maiangat ang isang bahagi ng yero. At nakita ko ang mapupulang mga mata na nanlilisik ng isa sa mga ito. At nasundan iyon ng isang mahabang tila na dahan-dahang bumababa mula doon. Mabilis na ipinahawak sa akin ni Berto yung kanyang itak at kinuha niya yung mahabang kawayan na nakasandal sa isang sulok doon sa may haligi. At gamit yung matulis na bahagi ng kawayan na yon ay sinubukan niyang pigilan yung aswang na makapasok sa pamamagitan ng pagtusok dito. Di nagtagal ay muling kumalabog yung bubungan at isa pang aswang ang nakita naming sumilip doon. Pinagtulungan nilang dalawa na palakihin pa yung pagkakaangat ng isang yero para mas lumaki pa yung butas noon, habang yung isa naman nilang kasama ay sinusubukan pa rin makapasok at pilit na winawasak yung dingding. Wala namang tigil sa kakasundot yung isang pinsan ko sa kanila, habang yung isa naman ay iwinawagayway yung hawak ng itak, hanggang sa makarinig kami ng isang putok at nakita naming tinamaan yung isa na nasa itaas. At narinig naming gumulong ito at bumagsak sa lupa. Isang putok pa at umalis na rin yung isang natitira na nasa itaas. Di nagtagal ay narinig na namin yung malakas na boses ni Lolo at walang takot na hinahamon yung mga aswang. Mas lumakas naman lalo yung loob ng dalawa kong pinsan at nagmamadali silang lumabas para puntahan sila Lolo. Sumunod naman ako sa kanila at nang nasa labas na kami ay nakita ko na nasa malayo na yung tatlo at nagmamadaling makalayo. Hindi ko tuloy alam noong mga oras na iyon kung yung pagtatanong ko tungkol sa mga aswang ang siya naging dahilan kung bakit kami pinunta ng mga ito, na para bang nag-anyaya ako sa kanila. Dahil talagang tila nagkatotoo yung nasa isip ko nang kami ay kanilang bisitahin. Kaya ng mga sumunod na araw ay naging abala si Lolo sa paglalagay ng mga karagdagang pangontra sa palibot ng bahay para maisiguro ang kaligtasan namin magpipinsan kapag wala sila at kami lang naroon. Binigyan din ako ni Lolo ng pangontra na hindi ko inihiwalay sa aking katawan. Kapag naalaala ko yung aking mga naranasan doon sa probinsya nila nanay, ay parang maiihalin tulad ko iyon sa karaniwang away. Maliban doon siyempre sa mga nakakatakot nilang itsura na talaga namang kakaiba, at yung biglang paghaba ng dila ng isa na talaga namang hindi pangkaraniwan. Hanggang ngayon ay nasa akin pa yung ibinigay ni Lolo, pero mula din noon ay hindi na ako nagkaroon pa ng ganong uri ng karanasan. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Micaela. Palagi din po akong nakikinig ng inyo pong mga kwento. At masasabi kong may katotohanan nga rin yung mga sinasabi ng iba mong sender. Pero yung iba ay mukhang katang-isip lang at bunga ng kanilang malilikot na imahinasyon.
dahil yung mga sinasabi nila ay hindi tumutugma sa kung ano talaga ang kakayahan ng isang aswang. Para bang yung sinasabi nilang aswang na kanilang nakita o nakasagupa ay tulad lamang ng mga aswang na ipinapakita sa mga palabas. Mahihina at parang walang mga sariling bait, na para bang pinalalabas na mahihina ang pag-iisip at pangunawa. Hayaan niyong ibahagi ko po sa inyo ang mga naging karanasan ng isang tunay na aswang. Lahat ng babanggitin ko dito ay pawang totoong nangyari. Hango ang lahat ng ito sa totoong buhay. Naganap ito sa magkakaibang panahon. Ang una ay tungkol sa isang dalaga na dahil sa labis niyang kagandahan ay pinagkakaguluhan talaga siya ng mga kalalakihan doon sa kanilang baryo. Ayos naman sana kung hindi nga lang nagtataglay ito ng masamang pag-uugali. May sinasabi kasi sa buhay, ang pamilya nila noon ang may pinakamalawak na lupain at ang lapad ng kanilang kanyogan. Kung kaya sa kopra pa lang ay yumaman na sila dahil sa karangyaang tinatamasa, kung kaya napakamata pobre nito. At ang tingin sa mga taga-bukid ay mabababa at hampas lupa. Minsan sa kanilang pag-iikot-ikot doon sa malawak nilang lupain kasama ang kanyang ama at ilang mga tauhan, ay nakaharap niya ang isa ring dalaga. Hindi rin papahuli ito pagdating sa ganda at di hamak na mas mainhin kesa sa kanya. Yun nga lang, ang malaking kaiba nila ay lumaki ito sa hirap at sanay sa iba't ibang uri ng gawain, mapa sa bahay man o sa bukid. Agad na natawag ang kanyang atensyon doon sa nasabing dalaga at nakaramdam ng pagkairita. Hindi niya kasi akalaing may tatapat sa kagandahan niya kahit isang taga-bukid lang. Kanya itong tinawag. Agad naman lumapit ang pobreng dalaga sa mayamang si Elena. Magalang itong bumati sa kanya na nagmagandang araw pa. Pero hindi siya gumanti sa paggalang na ipinakita nito. Sa halip ay pasinghal niya itong inutusan. Nakunan siya ng buko. At dahil sa hindi naman iyon bagong bagay sa kanya, kung kaya agad namang tumalima si Milagros. Dinampot niya ang itak na kanyang inilagay sa paanan ng isang puno ng nyog at isinukbit. Nagmamadali niyang inakyat ang puno upang hindi matagal na maghintay sa kanya ang senyorita. Nang nasa itaas na siya, ay isa-isa niyang sinuri ang mga ito sa pamamagitan ng pagtuktok sa mga iyon para malaman kung alin sa mga ito ang buko. Alam niya kasing maselan si Elena, kung kaya naging maingat din siya. Nang makapiling mabuti, ay agad na niyang pinitas ang isang bunga. Kanya pa nga sanang dadagdagan niyon nang upang sa ganon ay sabay-sabay na niyang puputasan at bibiyakin. Pero sinabihan siya ni Elena na ito ay nauuhaw na, kung kaya kanya na munang unahing asikasuhin yung isang bunga na kanyang inilaglag. Mabilis namang tumalima si Milagros
At nang makababa, ay agad na sinunod ang gustong mangyari ni Elena. Matapos mabutasan, ay magalang niyang iniabot iyon sa senyorita. Pero bigla na lang siyang nagulat nang ito ay magalit at ibinuga yung sabaw ng buko. Nagreklamo ito at sinabing hindi naman iyon buko, kundi nyog na. Nagtaka naman si Milagros, pagkat sa araw-araw niyang paggawa sa bukid mula pa ng bata siya, ay talaga namang biyasa na siya at kabisadong kabisado na niya kung alin ang buko at hindi. Pero tinanggap pa rin ni Milagros yung pagkakamaling ibinibintang sa kanya ni Elena at sinabing ikukuha na lang niya ito ng bago. Sinigawan naman siya nito at mataray na sinabi na ano pa raw ang kanyang tinatayo-tayo. Kanya na raw bilisan at kuna na siyang muli ng panibago. Natataranta namang sumunod si Milagros, pero kinukutuban na siya ng hindi maganda. Nararamdaman na niyang pinaglalaruan lang siya ni Elena, pero ginawa pa rin niya ang gusto nito. Ngunit sa ikalawang pagkakataon ay ganun pa rin ang nangyari. Makailang beses siyang pinaakyat sa puno para lamang sa iisang buko. Pero dahil sa pagiging matiisin ni Milagros, kaya nung huli ay si Elena na lang rin ang sumuko. Pero may ginawa itong hindi maganda, na lahat nga ng mga taga-bukid na naroon ay hindi talaga nila iyon nagustuhan. Bumaba kasi ito mula sa kanyang sinasakyang kabayo at ibinuhos kay Milagros ang sabaw ng buko. At pinagsalitaan pa siya nito ng hindi maganda, na makailang ulit na nilait ang kanyang pagkatao. Sinabihan siya nito ng mangmang at walang pinag-aralan, kung kaya raw simpleng utos lamang ay hindi niya magawa. At dahil sa mababaw ang luha ng dalaga at hindi sanay na mapagsabihan ng mga ganong uri ng pananalita, ay lumuluha itong humingi ng tawad kay Elena. Pero puro bulyaw pa ang kanyang inabot mula dito. Pero dahil sa ginawang iyon ni Elena, kung kaya, hindi na nagdalawang isip pa yung mga malilikot na matang nakatunghay sa kanya. At sinabi nito sa kanyang sarili na kay Elena ang sandaling iyon, pero sa akin ka mamayang gabi. At kinagabihan nga rin mismo ay nalagot ang hininga ni Elena, at hindi simple ang sinapit nito, dahil pinagluray-luray ang kanyang katawan, na kahit nga ang kanyang mga magulang mismo ay halos hindi siya nakilala. Sa isang iglap ay naglahong parang bula hindi lamang yung kanyang ganda, kundi pati na rin ang buhay niya. Wala rin ang halos lahat ng kanyang mga lamang loob. At ang gumawa ng nakakakilabot na pagpaslang na iyon ay walang iba kundi isang aswang. Isang aswang na palihim na binabantayan ang bawat galaw ng lahat ng taong nakapalibot sa kanya, na kapag nagsisimula ng kumalat ang dilim, ay nag-uumpisa na rin itong maglaway dahil sa matinding pananabik sa sariwang dugo at laman, lalong-lalo na ng mga taong may maiitim na buti. Siya ang uri ng aswang na iba yung sarap sa pakiramdam ang kanyang nararamdaman sa tuwing makakakain ng sariwang laman ng isang taong tampalasan. At nararamdaman niyang
na daragdagan ang kanyang lakas. Sa tuwing nakakakain siya ng karne ng isang taong masama, na sa tuwing lumalabas na siya ng kanyang bahay para maghanap ng kanyang mabibiktima, ay wala nang makapipigil pa sa kanya. Dahil kahit ang taong may pinakamatalas na pakiramdam ay hindi siya namamalayan, at ang gabi ay napakalaking bentaha para sa kanya, dahil mabilis niyang nagagawang maglaho sa paningininuman, at sa angkin niyang bilis ay para lang siyang sumasabay sa simoy ng hangin. May taglay rin siyang kakaibang lakas. May matatalas na mga ngipin at kuko. Napakatalas rin ng kanyang pakiramdam dahil sa kanyang kakaiba at pambihirang mga mata, pandinig at pangamoy. Ngunit higit sa mga ito, ang pinakamatibay niyang sandata ay yung kanyang angking ganda, na marami talaga ang nabibigani. Idagdag pa ang kanyang husay sa pag-arte, na kanyang napapaniwalang lahat ng mga tao, pagkat napakadali para sa kanya ang magkunwang api, dahil naranasan na niya ito sa maraming pagkakataon, at mabilis din niyang napapalabas ang kanyang mga luha sa mapupungay niyang mga mata. Yan ang ilan sa mga kakayahan ni Milagros. Kaya kung bakit din napakahirap siyang maging kalaban, at iyan din mismo ang dahilan kung bakit mahirap maipanalo ang laban kontra sa kanya. Bukod sa mga yan, ay mayroon pa siyang mga kakayahang hindi kayang maabot ng limitadong kaisipan ng mga karaniwang tao, tulad ng mabilisang pagpapalit ng anyo, na hindi lamang hayop ang kaya niyang gayahin, kundi lahat ng nasa kanyang paligid, kahit mga tao. Kaya rin niyang maglaho sa isang kisap mata, at marami pang iba. Kung kaya nga nabuhay siya ng napakahabang panahon. Matapos ang mapait na sinapit ni Elena sa mga kamay ni Milagros, ay agad na siyang umalis sa kanyang tinitirahan, at siya ay ng ibang bayan. Pagkat hindi pa siya tapos, nagsisimula pa lang, at gamit ang kanyang ganda at husay sa pakikipagkapwa, ay hindi siya nahihirapang magkaroon ng matitirahan. Madalas ay pinapatira siya at ipinapagamit ng mga nakikilala niya ang kanilang mga lupa. At sa lugar kung saan siya naroon, ay pinapakiramdaman niyang mabuti at sinusuri ang mga tao, dahil pinipili niya kung sino ang kanyang binibiktima, at iyon ay yung pinakamasama sa lugar na yon. At ang nanalo sa bago niyang nilipatang lugar na magkakamit ng isang mapait na kamatayan ay yung bumibili ng kopra. Wala nang sasama pa dito pagdating sa pagkagahaman sa pera at lupa. Pinupwersa niyang isanla sa kanya ang lupa ng mga pobreng tao sa kanilang lugar. At kapag hindi makabayad sa tamang oras, ay agad na niya itong iniilit, gamit ang mga amuyong niyang manang-mana sa kanya. Napapatay ng tao para lamang sa kaunting salapi na kanyang ibinibigay. At hindi lamang ito sakim sa pera, mas matindi din pala ang pagkahayok nito sa laman, na naging madali naman para kay Milagros ang lahat dahil doon, pagkat iyon na rin mismo
ang ginamit niya para makalapit siya kay Mang Cesar. Na nang makita siya nito ay halos lumuwa ang kanyang mga mata. At napansin ni Milagros na bumukol na kaagad ang harapan nito. Bagay na lihim naman niyang ikinatuwa dahil iyon mismo ang papatay sa kanya. Naisip niya na nangingiti siya sa sobrang tuwa. At hindi pala talaga ito marunong ng mabuting pakikipag-usap, na ang lahat ay kanyang idinaraan talaga sa dahas at pwersahan, na para bang mas naliligayahan siya sa ganong paraan. Mabilis na naunawaan ni Milagros at tulad ng dati, ginamitan niya ito ng kanyang pamatay na pag-arte. Nagpanggap siyang mahina at tapi. Nagmakaawa siya kay Mang Cesar na wag nang ituloy ang masamang balak nito. Pero tulad ng kanyang inaasahan, ay nauwi lang yung mga pakiusap niya sa isang taong tila walang pandinig. At lalo pa nga nitong pinagbuti yung kanyang masamang ginagawa. Dahil parang isang magandang awitin kay Mang Cesar ang pagmamakaawa ng tao. At nang mangyayari na ang hindi dapat, ay inumpisahan na rin ni Milagros yung dapat niyang gawin. Pero kanya muna itong pinaglaruan. Binaliw niya muna ito sa sobrang takot. Biglang napasigaw si Mang Cesar nang makita niyang nakakubabaw siya sa isa niyang tauhan. Takang-taka ito kung paanong nangyari iyon. At kanyang hinanap si Milagros sa loob ng maliit na silid na yon. Maya-maya ay isa namang matandang babae ang pilit na yumayap po sa kanya. Pero pilit itong umiiwas at tila badiring-diri na siya ay mahawakan. Hanggang sa halos mapatid na ang litid nito sa lalamunan dahil sa matindi niyang pagsigaw. Nang ang kanyang makita naman ay hindi na tao, kundi isa ng mabangis na aswang. At matindi itong naglalaway. Panay ang sigaw nito ng aswang, pero walang anumang naririnig ang kanyang mga kasama na nasa labas ng maliit na bahay na iyon ni Milagros, na masaya pa silang nagkukwentuhan at tila naiinggit sa kanilang amo. Pagkatambong akala nila ay nasa ituktok na ito ng Gloria. Pero ang hindi nila alam ay kasalukuyan na palang nasa kalagitnaan ng impyerno dahil sa tindi ng ginagawa ni Milagros sa kanya. Tatlong magkakasunod na hampas sa kanyang muka ang mabilis na pinakawalan ni Milagros. At agad na lumuwa ang mga mata nito. Natapyas din ang kanyang ilong. At mabilis na naligo sa sarili niyang dugo. Panay ang pagmamakaawa nito at puro magagandang salita ang namumutawi sa kanyang bibig. Pero tanging ngisi lang ang isinukli ni Milagros. Pagkat kabisado niya ang mga demonyong katulad ni Mang Cesar. Nakakaalala lang ang mga ito ng mabuti kapag nasa alanganin na o di kaya na may nasa bingit na ng kamatayan. Ibinuwelo niya ang isang kamay at tinapos na niyang paghihirap nito nang bumaon iyon hanggang braso at tumagos pa hanggang sa papag ang kanyang kamay. Nahawak-hawak na ang puso ni Mang Cesar. Sabik na sabik niyang iniangat iyon. At pagkatapos pagmasdang sandali ng may kaaliwan, ay kanya na iyong nilantakan. Ilang minuto pa ang lumipas at nakarinig na siya ng mga pagkatok doon sa may pintuan. Kaya mabilis na siyang umusal at biglang naglaho.
Ilang metro mula sa kanyang maliit na bahay ay kanya silang pinagmasdan. Biglang umalingaw-ngaw sa kalagitnaan ng bukid na yon ang mga sigaw ng tauhan ni Mang Cesar na punong-puno ng sindak at hilakbot. Pagkat nakita nila ang iba't ibang bahagi ng katawan ng kanilang amo na nagkalat at may mga nakasabit din sa dingding hanggang sa may itaas. Oras na para lumipat na naman ng bagong tirahan. Pagkat marami pang masasamang tao ang sa akin ay naghihintay. Nangingising sabi ni Milagros sa kanyang sarili. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. At bago po tayo tuluyang magwakas, ay bibigyan daan po muna natin ang ilang mga pagbati sa mga masusugid nating taga-subaybay. Binabati po natin sila Jovan Banyo, Misuki Kawabata, Rosso Vlogs, Burns A, Sevi, Meso Raman, Hazel Fiesta, Maria P. Escudero, Lourdes De Jesus, Bobby Ongsueco, Carmelita Mabanag, Arlene Cools Besa, Mary Asilar, Karen Ann Sumalinog, Lord Ulaypar, Jan Reniel Sakate, Michelle Cedron, Eros Florita, Shirley Carillo, Reggie Tyros, Maria Ellen Garcia, ang Ermitanyo, Real Mix Vlog, Laida Mercado, John Brian Galila, Lily Rose Berbigal, Hail Rainlet, Vicky Tapios, Chona Sotis, Jessie Samiliano, Samel Pisapal, Maria Asi Gumban, Ma'am Diaz Weng, Mirna Boho, Rosmen Quaresma, Miss Aisa Amigo, Ma'am Dimples Yumi, Alina Saeva. Maraming salamat po at hanggang sa muli.